Isa sa paborito kong almusal ay ang tocino. Paano ba siya gawin? Simpol, luto na Ano ba yung mga sangkap nito? Gagamit muna tayo ng pork kasim or pigi na kahiwa na parang pork steak. So, ang maganda sa tocino, may marbling. Ano yung marbling? May lean meat at may konting taba. Or else, hindi siya magiging juicy. So, magmamarinate na tayo. So, gagamit tayo ng konting soy sauce at sugar. Medyo maraming sugar, di ba? Pag tocino, matamis. And, lalagyan natin ng konting garlic. Banana ketchup. So, hindi na tayo gagamit ng food color or whatever. Kasi usually, mapula talaga yung ating tocino. And a little bit of water. Cold water. Dapat ice cold water. So, very simple. And ang thickness niya kasi, yung, di ba, pag bumibili tayo ng ready-made tocino, napapansin natin, medyo sticky yung kanyang marinade. Tingnan mo, very similar yung consistency and color ng ating tocino with yung nabibili mo sa ready-made sa grocery. And we just add a little bit of black pepper. So, ang key nito is to keep mixing hanggang ma-absorb ng maayos yung ating marinade and you leave it in the chiller overnight. So, pagkatapos natin gawin to, lalagyan natin sa chiller, tatakpan natin siyang konting plastic wrap or lagyan natin sa microwavable. I-chill na natin siya overnight to cure or to marinate. Kaya hindi na natin nahantayin ng overnight. Meron na tayong mantika. Yung ibang tao, piniprito isa-isa. Ito yung style ko. At mas gusto ko tong style na to kasi mas maganda yung glaze niya after. Nalagay natin siya with our marinade. No? So, para natin siyang ina-adobo ng konti. So, tingnan natin, no, medyo lumalagkit na yung ating sauce sa gilid at naluluto na lang pa konti-konti yung ating tocino. Pero, just wait, no? You don't serve it yet. Antayin natin siya na mag-render ulit yung kanyang oil at maprito siya. So, we just let it simmer for a little bit more for tocino. You can even do a chicken tocino using this recipe and it will work perfectly using the chicken thighs na i-fillet mo. Sobrang sarap din niya. And masarap din siyang even for a barbecue, no? So, this one, tuhog mo sa stick and you grill it. It makes a perfect Pinoy-style barbecue as well. Tingnan nyo, kung akala nyo kanina medyo marami yung oil natin, tingnan mo, nagsiseparate yung oil at saka yung ating sweet na sauce niya at kumakapit na siya paunti-unti sa ating pork. So at this point, nakikita mo, pag nagsiseparate na yung oil ulit, mix ka ng mix para hindi masunog yung ating pork, no? Evenly glaze siya. Kung may konting mga medyo brown-brown ng konti, which is very delicious in a tocino, even siya. Hindi yung isang side sunog, isang part medyo maputla. And sigurado kayong very healthy to kasi wala na siya halos na preservatives. And we're ready to plate. Wow, it's going to be perfect. Malagkit-lagkit, manamis-namis. Ganyan yung tira natin ditong oil with the bits of garlic and the sugar. Pwede natin gawing panghalo natin sa ating fried rice. Here it is, our homemade tocino. Simpol! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.